Hi mga ka-April Loves! Welcome to April Loves Channel! Mga ka-Lalabs! Uh, magandang, magandang araw sa inyo pero hapon na dito. Uh, ang isi-share ko sa inyo ngayon ay isang paraan kung paano kami nagpe-preserve ng fish. Ah... Uh, Mer merong kaming dalawang isda. This was caught by my husband who went uh, out fishing with our neighbors maybe 10 years uh, 10 days ago, 10 years. Sorry guys. Mga 10 days ago. So these are we they catch uh, or he catch five pieces and big fish. Um uh, The three, we already kept it in our freezer. Hindi niya kaya. So, what we did is, uh, preserve pre namin. So, ito kung paano niya preserve pre itong isdang ito. Sa mga factory dito, they called it stockfish. So, 'yan guys, medyo kasi magdidilim na dito. Kaya di niyo na hindi na masyadong maliwanag. Ayan, meron kaming dalawang isda. Hindi ko lang alam kung eh, ilang kilo ang isa nito noon. Inaalis nila ang mga ulo at hito ay hindi hindi ito asnan Hindi siya salted fish, mga kaibigan. Pero ang pinakamaganda dito sa place na to, walang mga langaw. Walang mga insekto dahil nga siguro sa napakalamig naman kaya dito sa amin, nagiging negative. So yan ang isang paraan kung paano nila o paano namin preserve ang isda. Sabi niya, sabi ng mister ko, pwede na ito mga April. Yan no, medyo dry-dry na siya. Mga 10 days pa lang ito, pero nakita nyo, matigas na siya. So, yan guys, yung pinakamaganda dito. Madali silang makahuli ng malalaking isda yan ah. Napakalaki kaya yan. Oh, tatlong dangkal. Hmm. Walang amoy, mabango. Mabango yung amoy niya. <laughs> yung isda. Pero hindi siya yung kagaya ng mga na fish sa atin na may amoy. Ito ay presko ang amoy. So, mga kaibigan, mga ka-April Loves, yan po ang ating share ngayong araw na to. How to uh, preserve fish in Norway. So, mga guys, mga kaibigan, mga ka ng April Loves Channel, uh, good day po sa inyong lahat. God bless us all. Bye for now.